mo nun. Nagtuturo na siya at hindi pa kami o pag-ibig mahal. Oh, Andrew! Ay magpayapa, nagbibili siya kahit nalaba. Ako'y umabay, mahigpit na mahigpit. Naglalaway sa pala niya, hapit nang ako'y pahinga. Di ko siya mataan, ubus na aking mani. Di ko pa nahalikan when the night Has come, oh yeah! Happy na tayong ilaw. Lumalabas, banyo ko'y Oh, yes! Junkers! Junkers! Ati-ati ko ako'y inaya. Inom daw kami ay siyang ay kaya. Kaya kami dalaway uminom ng beer. Inahat niya ang bagat sa may sakit. Ang di ko lang alam, meron siyang inalagay. Ako'y biglang nahilo, nawalan ng aking malay nang ako'y May dala ka palang ano pula, kayo Pansin, pangalan ng motel, Anito. Kaya lang sabi ko na ko, inisip na ako. Paglabo ko ng girlfriend ko, mahirap to, wala sa isip ko. Ang kanyang maiwa, nang nakita ko siya, naka-underwear na. When the night Uy, yeah! has come, oh yeah. Happy na tayong ilaw. Lumalabas, Banyo ko'y, oh yeah! stand By me, oh, oh, stand by me. lumalabas, banyo ko'y. Alright, ready for the third verse. Nagkay ng nagkawanan at nagkakwentuhan. At doon sa sopa kami ay nagnanampungan ng inam para tumasarupon. Kanya ang ilaw binuksan at dilim. Swang! Magkama kami ay nahiga. Nagulat lang ako ay nabigla. Na ako'y nakinig. Pawis na pawis. Tinuto ko, pinasok ko. Ako'y walang lapis. Ang sabi niya sa akin, Eyeball! Eyeball! Sikita, tumakilig, tumihaya, lumuhod at lumapa. Nang matapos na kami, ang sabi niya, shit, isa pa ka? When the night has come, Oh yeah! oh yeah. Happy na tayong ilaw. Lumalabas, Banyo ko'y, oh yeah! oh darling. Darling, stand by me. Oh, stand by me. Lumalabas, banyo queen. Ang puting kumot, pilit ko na hablog. Ko'y lumulungan at kakalmot. Hindi ka pa yata nakainom, lasing ka Lumulungos, siya'y na init. Mamaya, may inuman sa bahay, punta ka. Nakilala ko siya sa kanyang hiling. Yung gusto ko ng ganito, yung tuminginig. Ang nagamak na puyat hanggang mag-umaga. Napansin ko siya kasama na pinsan niya. Aska, oh yeah, ang tingay ng ilaw. Umalabas, panjikri, oh darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Madalas,
estudyante, nakapulo pa eh. When the night has come, oh yeah. Tapos ang kansa. But you bring oh, stand by me. YouTube to, kasali ka. May lumalabas Ang puti. and you leave. Thank you. Thank you so Oh much. yeah.